Namumula ang balat at halos tuliro pa si Ate Marlene nang aming maabutan sa kanilang compound sa Barangay Banwara, Lawak, Pangasinan. Ang dalawang palapag na bahay kasi ng kanyang kapatid na sunog pasado alas 12 ng tanghali kahapon, February 5. Hindi ko nga alam, sir, kasi yung pamangking ko takbo ng takbo, hindi ko naman, kasi hindi naman niya sinabi, auntie, yung bahay, nasusunog na, alam mo yun. Nung nakita ko na lang, umaapoy na dyan sa taas. Sa kuha ng drone, makikita ang laki ng sunog. Dahil gawa sa light material ang ikalawang palapag ng bahay, agad itong natupok. Wala ring naisalbang gamit ang may-ari na isang barangay health worker. Nagtamo ng sugat ang may-ari ng bahay na agad na isinugod sa ospital. Sugatan din si Marlene at kanyang asawa na nagtamo ng first degree burn. Made from sa wali po yung bahay. Totally na po yung bahay, sir. Nasusunog nung nandun na kami, nung dumating kami. At nakita natin yung daanan papasok kasi doon sa involved na bahay is masikip po yung daan, kaya medyo nahirapan po tayo doon magmaniobra ng fire truck. Laking panghihinayang naman ni Marlene, lalo pat ang bahay puno ng alaala ni iniwan ng kanilang ama na pumanaw noong nakaraang taon. Wala na. Anong memory yung meron kayo dyan? Bahay lang yung tatay niyan. Siyempre, masakit sa dibdib ang nangyayari dyan. Iwan ko nga sa kapatid ko anong ginawa niya. Wala na, hindi na may babalik. Sa ngayon, inaalam pa ang naging mitya ng apoy at kung magkano ang iniwang danyos ng sunog. Pasado 1:20 na ng hapon nang ideklara ng BFP ang fire out. Jose Robert Invitor, RNG News.